So merong naka-display dito na Tesla 2025, yung Model Y tsaka yung Model 3. So pambihira to kasi wala tayong video ng Tesla na mga sasakyan. So siguro sa Pilipinas malimit din to na mga model. So tingnan natin guys, pakita ko sa inyo yung itsura nito, magkano yung price at saka yung mga design niya. Tara guys. So dito tayo sa ayan, the outlet Kita Kyushu. Tapos sa labas ng Ion Mall na to siya, may naka-display na dalawang Tesla na bago. So tingnan natin to guys. Mukhang simple lang talaga ang design ng mga Tesla na cars. Kasi karamihan nakikita ko may mga nagda-drive na mga ganito dito sa Japan. Yung design niya parang ganyan lang, plain siya pero maganda siya tignan, social siya. Malinis siya at saka maganda naman siya talaga, pero battery to siya lahat. So siguro sa atin sa Pilipinas wala pa tayong masyadong mga gumagamit ng fully battery operated na mga sasakyan. So check natin guys, tingnan nga natin tong design na to. Yan siya. So tingnan, buksan natin to. O, tingnan nyo, simple lang talaga siya. Walang mga ibang design mo na makikita. May sunroof pala to siya. Ang ganda din ito. Pasukin natin, try natin umupo dito guys. First time natin to makaupo ng Tesla na may sounds pala siya. So ito yung itsura sa loob. Parang plain lang talaga, tingnan nyo. Malinis siya kasi puti. Black and white. Oh. Ganito talaga siya. Kaya ito yung sinasabi nila na yung mga Tesla cars lang, elegant talaga siya tingnan. Oh, malinis siya. Walang ibang design na makikita mo. Tingnan mo yung itong sa harap niya. Oh. So ito yung steering wheel mo, Tesla. Yan lang, meron siyang control dito sa sound to siya. Oh. Audio. Ayan oh. Tapos ito na lang, lahat ng controls nandito na. Instrument panel, nandito lahat. Yung info system mo, nandito na lahat. Walang gear, walang button, wala lahat. So, first time natin to, hindi natin kabisado kung paano to paanda rin. Nandito lahat yan sa monitor niya. Wala talaga, wala nang ibang design. Oh. Kahit yung sa door mo yan lang. Oh. So, parang plain lang talaga siya. Malinis talaga siya. Oh. Tingnan mo yung dashboard niya. Walang ibang makikita ka ng design. Ito sa ilaw lang. Tapos sa taas wala. Oh. Yan yung sa likod. Ganyan lang siya. Ang linis niya kasi puti. Yan lang to. Delikado lang to pag madumi yan. Pero maganda yung seat niya. Oh. Ayan oh. Ganda. Leather siya na Ganda na. Ganda ng foam. Ang ganda ng upuan niya. At least na-appreciate natin ito na nakaupo tayo sa Tesla kasi yung kung nanonood ka ng mga vlogs ko hanggang lang tayo yung mga Nissan na mga brand, naka na din tayo ng mga sports car, yung mga Ferrari, Lamborghini, pero itong Tesla first time ko to nakaupo sa loob ng ganito din pala. Ang ganda ng upuan niya, malambot oh. Spacious din siya, kahit ganito siya spacious siya, maluwag siya oh. Oh, tingnan mo yung sa fit mo, headroom, okay naman siya. Oh. Mataas oh. Kahit yung space sa likod maganda siya. Maganda yung spacing na yung sasakyan nito. Ano to? Tesla Model Y 2025 model. So tingnan natin yung sa likod, yung trunk sa likod kung may gaano kalaki yung kargahan. Sa harap daw nito meron din daw tong trunk. So punta muna tayo sa likod guys. Check natin yung trunk sa likod. So let's check the space on the back side. So yan oh, fully open siya ang taas. So malaki din pala yung space. See? The space is good, right? Ang dami mong malagay sa ganito na space. So maluwag siya. Tapos laki pa nito oh. Ang dami mo pang malagay dito. Yung mga tools. Ito. So yan, meron din ditong storage. Tapos sa kabila meron. Tapos ito yata yung sa set. I-check natin to. Mag-fold out to siya eh. Ayan oh, nag-fold na siya. So maganda nga siya. Yung sa kabila naman.
Yan oh. So malaki yung space na niya oh. Yan oh. So ang laki. So pwede mo dito malagay na ano, maraming mga karga na malagay mo dito. Mga storage boxes or yung anong bibilhin mo. Maganda siya. Balik natin. Ang ganda to paglaruan. Tapos yung kabila. So yan yung sa likod mo na space. Maganda siya. Tapos ito yung maganda. Yan. Automatic nagko-close yan. Tesla. Ganda nga siya. Yung price kaya nito, hindi kaya tumahal. Check natin yung front side. Meron tong siyang ano, trunk sa harap. Yan siya, model Y. So, yes, so see, meron siyang ano dito, storage sa harap. Tapos ito yung drain mo. Kung may tubig dyan, pwede mo i-drain siya dito. At tapos linisin yung truck. So, ganyan siya. Yung battery nito nasa ilalim. So, ito guys, yung Tesla Model Y. Ngayon, check natin yung price. Yung price nito is yan, new Model Y, 5,587,000 yen. So yung ibang specs nito ilagay natin kasi naka Japanese to lahat to. Hanapin natin to, ilagay ko dito yung ibang ano nito. Ito pala guys, yung may subsidy pala dito sa Japan ngayon, ito 870,000 yen. So yung magiging bayaran mo na lang 4,717,000. Ito daw yung ano, maganda dito sa Japan, nagbibigay yung government ng subsidy. Lahat ng bumibili ng Tesla cars, yan. So ito sa government to na ano, subsidy. So maganda yung ano na to, pakulo na to ng gobyerno. Ayan yung nakalagay. 87,000 mga. So yan guys yung price nitong new Model Y na Tesla. 5 million yen, 4 million yen na lang plus kasi may discount, may subsidy sa government. Ito 2025 din to. Model 3 naman siya. Ayan oh. Yan yung ilaw niya. Naka-LED. Yung gulong pala noon is size 19. Ito kaya anong size kaya to? 19 kaya to or parang maliit siya konti. Pick natin sa kabila. 235, 18 nga siya. So 18 lang to siya. Yung sa Tesla Y, size 19 yung gulong niya. Check natin to. Maganda din to siya na kulay. Titanium silver. Tapos black dito. Leather. Ang clean ng dashboard niya, black. Ito maganda na to kasi hindi madaling madumi kasi black na kulay. Yan oh. So plain lang din siya. Wala ka nang makikita na iba. Steering wheel lang at saka itong monitor yung makikita mo sa loob. Tapos yung ano yan, sa likod mo, plain lang din siya. Halos wala kang nang makikita na iba. Tingnan nga natin yung ano nito. Maganda naman yung sa likod niya. Yan, wala talaga ano, ibang mga design. Kung titingnan yung mga sasakyan na nakapark. Yan, ang daming mga design sa likod, yun, mga bumper niya sa sidings. Ito wala, plain lang. Plain lang to siya. Check natin yung trunk nito. Ayan. Medyo maliit to siya konti. Kasi hanggang dito lang siya. Pero maganda din to siya. Ito yung para charging mo. May battery dito. So ito yung storage mo sa likod. Yan oh. So hindi ka pwede maglagay dito ng malaking box. Mga bags lang or ano. Yan yung kasi yun. Ganyan siya. Iba kasi design ito sa likod. Yan oh. Pag ganun siya oh. Yung sa puti kasi iba oh. So ganito yung trunk mo sa likod. Ito din. Automatic close siya. So yan guys. Try nga natin na upuan din to siya. So pasok naman tayo dito. Medyo mababa to siya.
kaysa doon sa white na isa. Mababa to. Patayin muna natin yung sounds. So, yan. Okay. Yung white na upuan mas malambot siya. Ito medyo ano siya. Solid siya. Maliit lang yung foam niya. Kaso maganda kasi ito na kulay, hindi dumihin. So kung may mga ano ka, pamilya, may mga anak ka, wala kang problema dito. Madali itong linisin. Kasi yung isa puti. Delikado pag madumihan. Ganyan lang talaga siya. Hindi siya katulad ng mga ibang sasakyan talaga na sobrang maarte. Ito simple lang siya. Maganda naman. Maganda din to. Sikat kasi ito Tesla. Fully battery operated siya. So matipid siya sa ano. Matipid to na ano, sa wala kasi siyang fuel. So matipid ka talaga dito. Yun nga lang hindi natin alam yung ano na so far wala naman yata ano problema sa battery. 5 years, 10 years okay pa naman. Mostly yung naririnig natin na gumagamit ng mga Tesla cars. So ito siya guys. Yan o. Ang ganda ito na kulay kaysa doon sa puti. Pero yung puti talaga mas ano siya, mas maluwag. Maganda yung upuan. Tapos medyo mahal to konti yung puti. So yan, check natin yung price nito. Makita ko sa inyo yung price nito. Tesla Model 3 2025 model. Medyo mababa siya konti pag upuan mo siya. So yan medyo maganda tingnan din niya yung sa harap niya. Model 3. So yung price ng Model 3 is 5,313,000. Tapos may subsidy din to siya na 870,000 mula sa government. So 4,443,000 na lang yung babayaran mo nitong Tesla Model 3. Yan. So this is only the sample car display. They have the color white. But actually in the brochure there are other colors like silver, blue, and I think there is like titanium color for this one, a little dark color. So see, you can check out all these colors for this model. So yung mga hindi mahilig sa puti kasi madaling madumihan, maraming ibang kulay na mapili mo. Kahit yung sa loob niya, kasi yan puti lahat, pwede black lahat yung leather seat mo para mas maganda siya katulad nito. So hindi ka matatakot na madumihan. So binigyan tayo ng ticket to try this car to drive, free driving daw, test drive. Nakausap natin yung in charge sa likod. In-explain din niya sa akin itong sasakyan na to, bagong model. Tapos yung mga feature nito. So yan, meron tayong ticket, free natin to ma-test drive. Pero dumaan lang kasi ako kasi may bibiliin ako dyan. So maganda, first time natin to na ma-feature sa vlog natin yung Tesla na cars. Kasi malimit lang talaga to siya. May nakikita akong nagda-drive nito pero yung sa loob niyan hindi ko alam. So ito first time natin nakita yung sa loob tapos yung mga trunk niya tapos yung price. Yung price niya hindi masyadong mahal kung titingnan mo. Parang yung mga lang Toyota RAV4 na mga price, yung ganyan siya na price. So mga Subaru, mga ganyan. Pero mas maganda to Tesla na sasakyan. Magandang technology siya. Hindi nga lang siya masyadong pa sa Pilipinas na feature. So if you are here in Fukuoka guys and if you ever want to check out these cars until December 12 they are here for the showcase of these 2025 Tesla cars. So you can check this out. Come to here in the outlet Kitakyushu. You can find out these cars and if you want to check how does it looks like, and you can even have a free test drive to check out these new Tesla cars. It's very nice and it's new one, so you will really enjoy and love these cars. So check it out guys. Yan guys, yung Tesla vlog natin.
Tesla Cars 2025. Tesla Y and Tesla 3 model. So thank you guys for watching. Subscribe, like, and share. Bye guys!